I am a former judge. I resigned from my position as a presiding judge. The reason why I wanted to be a mayor, to make my municipality a progressive one. I am Attorney Raffy Asebias. I'm a newly elected mayor. Our municipality, Quinapondan, is a fifth-class municipality. Improving economically my municipality is to make my municipality disaster prepared. Kung hindi handa yung mga tao ko pagdating sa disaster, ang mangyayari doon, masisira yung kanilang kabuhayan. Hindi lang kabuhayan, masisira din ang kanilang buhay. Dahil hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin before, during, and after a disaster. So napakahalaga po yung contribution, yung connection ng disaster preparation to economic development. Our municipality is predominantly agricultural. We have a vast area of rice fields. Unfortunately, our cocoa farmers are in a difficult situation right now because of the destruction of the coconut trees. Everybody, good evening. Nung panahon na before mag-Yolanda, masasabi namin dito na talagang maraming pera yung barangay Anisla gawa nung itong kopras na to. Kasi halos naman yun kasi ang anak buhay nila dito. Pero nung dumating ang Yolanda, syempre hirap yung mga tao dito kasi wala na talaga mapagkukuhaan ng anak buhay. Gandang avenue ito para impluwensyahan ang first-time mayor ng Quinapondan na si Mayor Asebias. At nagtagumpay ang proyekto dito. Nandoon siya mula sa pag-aaral ng kalagayan ng Quinapondan hanggang doon sa pagpaplano, pag-identify ng projects, programs, and activities. Ang ating gustong bigyan pansin ay hindi lang yung physical na aspeto ng pag-unlad, pero doon sa ugat ng vulnerabilidad na pinagmumula ng mga problemang ito katulad ng low level of awareness, kawalan ng plano patungkol sa DRR at climate change adaptation, at ang kakulangan sa pagyakap at ownership kung paano nga ba ginagawa ang sustainable development at promoting community resilience. Kapag walang kita, walang bayad sa ospital, walang makain. Ginamit natin ang approach na hand-holding at participatory approach kung saan sila mismo ang ating kinapacitate para sila din mismo ang mag-conduct ng different planning sessions sa mga barangay. Nagtulong-tulong kami lahat kung ano ang dapat namin gawin sa aming pag-workshop para kung sakali pagdating ng panahon, handa na kami. Hindi katulad dati na ang planning process ay umiikot lamang doon sa piling mga tao sa barangay at LGU. At nagbigay din tayo ng kahalagahan doon sa pagsama ng sectoral representative katulad ng mga kawimenan, doon sa kabataan, doon sa elderly, doon sa persons with disability. Kasi nakikita natin na dapat ang plano holistic, dapat ang plano ay inclusive. Dalasan po ba? Pag nag-evacuate kayo, ano ang mga daladala ninyo? Sige nga! As mayor, I'm so happy that we're able to almost finish our L-Dream plan and contingency plan for multiple disasters or hazards. We conducted a municipal-wide disaster drill. We learned so much from that drill. We were able to assess our capability. So all barangays, copy. Repeat, signal number 4.
Nakita pwesto, para diri kita pupuryan. Oras nga dumako na ang bagyo. Nagpapasabot, Barangay Council. Manghangyon, tanan nga nanay-anay, tira mga nagyak na mamati-anay. Pwede mamati-anay kita din. There were things that we need to improve, learning from the actual drill. Malaking bagay kasi na talagang kasama mo sila doon sa pag-resolba ng kanilang mga problema. Kasi in the first place, sila ang nandito. Sila ang mananatili pag umalis na itong external actors. Hindi kami makakatawid dyan sa ilog kasi malaki ang tubig. When I took office last July, I discussed the matter of putting up a bridge, a concrete bridge, on that Anislag River. So I requested the municipal engineer to immediately prepare a project proposal, and I already submitted it to the Department of Agriculture. Hindi matatawaran ang sense of fulfillment pag nakikita mo ang mga tao na unti-unting umuunlad. Nakikita mo ang komunidad na unti-unti nagkakaisa. Napaintindi natin sa mga tao kung ano ang role ng disaster risk reduction and management doon sa kanilang pag-unlad bilang community. It's so important that a barangay or a municipality, province, even our country, must be disaster resilient, must be prepared. We'll continue to learn, to improve our capacity, our competence. We will increase our budget, our allocation for disaster preparedness.